Sa eksena, nakatayo si Yu sa corner ng ring, matamang pinapanood habang binibilangan ng referee, hanggang apat na si Fabrizio, at hindi pa rin ito gumagalaw. Subalit sa bilang ng lima, ipinakita ni Fabrizio ang kanyang katatagan ng siya ay makatayo, at pinahinto niya ang pagbilang ng referee, at hiniling na ipagpatuloy na lang ang laban, na ipinapahiwatig na handa siyang magpatuloy. Agad na ipinagpatuloy naman ng referee ang laban. At sa puntong ito, pinagminilayan ni Marco na mula sa malayo, ang lakas ng suntok niyo na nagpadala kay Fabrizio na lumipad sa kabuuan ng ring. Napansin niya na nagawang tamaan niyo si Fabrizio sa itaas ng kanyang depensa, isang estratehikong galaw na inaasahan na. Si Fabrizio, na ngayon ay galit at may dumudugong mukha, ay humarap kay Yu na may matinding insulto, na nagpapahiwatig ng kanyang pagkabigo at sakit. Iniisip ni Marco, habang pinagmamasdan ang dinamika ng laban, na ang estratehiya niyo para sa buong labindalawang rounds, ay tila paglaruan si Fabrizio, gamit ang psikologikal at pisikal na dominasyon para lalo siyang mabagabag. Lipat ang eksena at sa isang malalim na pagbabalik tanaw, inaalala ni Carmen ang kanyang masakit na nakaraan, simula sa pinakamaagang alaala ng kanyang pagkabata. Naalala niya ang isang nakakatakot na pangyayari kung saan siya at ang kanyang mga magulang ay bihag ng mga terorista. Ang kanyang ama, isang diplomat, ang unang naging biktima sa krisis na ito. Sa simula, hindi ganap na naintindihan ni Carmen ang bigat ng sitwasyon. Umaasang gagaling ang kanyang ama kapag nakatanggap ito ng medical na atensyon. Gayunpaman, naramdaman niya ang tunay na kalubhaan ng sitwasyon nang maging biktima rin ang kanyang ina ilang araw pagkatapos. Ang sunod-sunod na trahedyang ito ay nagpakita kay Carmen ng brutal na katotohanan ng karahasan ng tao, na nagdulot sa kanya ng hindi maipaliwanag na takot at humantong sa matinding stress na halos magdulot ng pagbagsak ng kanyang pag-iisip. At sa gitna ng kaguluhan at kawalan ng pag-asa, naalala niya ang isang sandali ng bahagyang pag-asa nang mapansin niya ang isang lalaki na sinusubukang makipag-usap sa kanya, nag-aalok ng kaunting liwanag ng koneksyon sa pinakamadilim niyang oras. At ang lalaking ito, ay si Kinoong siya ay isang sundalo pa, ay hindi lamang tumulong sa kanyang pagliligtas noong siya ibihag kundi patuloy din siyang sinuportahan pagkatapos nito. Nagpadala siya ng pera upang matiyak na si Carmen ay lumaki sa isang maayos na kapaligiran na nagbigay daan para siya ay makatanggap ng pinakamahusay na pangangalaga upang paghilumin ang kanyang mga trauma. Nang siya ay tumanda, nadama ni Carmen ang malakas na pagnanais na suklian ang kabutihan at suporta ni Ki. Pinukaw ng pasasalamat, hinanap niya si Ki umaasa na makatulong sa anumang paraan na kaya niya. Gayunpaman, nang matagpuan niya ito, napagtanto niya na malaki ang pagbabago sa taong kanyang naalala. Sa karagdagang pagbabalik tanaw, naalala rin ni Carmen ang mas kamakailan at nakakabahalang pangyayari nang siya ay dukutin ng mga kapatid na Santorino. Sa nakakatakot na karanasang ito, Sinikap niyang manatiling kalmado sa pamamagitan ng pagpuna at pagpapaalala sa sarili na maayos ang kanyang pisikal na kalagayan na nagpapahiwatig sa kanya na maaaring may kailangan lang ang mga dumukot sa kanya. Patuloy na sinisikap ni Carmen na panatilihin ang kanyang kalmado sa pamamagitan ng pagpapaalala sa sarili na magiging maayos siya sa kabila ng mapanganib na kalagayan. Sa sandaling ito ng kanyang pagpapalakas ng loob, biglang lumitaw si Marco at lumapit sa kanya. Binati ni Marco si Carmen ng may mapanlinlang na kagandahang loob, humihingi ng paumanhin para sa kanyang pagiging bastos dahil kakakilala pa lang nila sa mga hindi ka nais-nais na kondisyon. Binanggit niya kung gaano sana kaganda kung tinanggap ni Carmen ang kanyang imbitasyon noong una pa lang na nagpapahiwatig ng ilang naunang tangka para sa mas sibilisadong interaksyon. Ang kanyang pagbati, bagaman magalang sa ibabaw, ay may taglay na banta na nagpapakita ng hindi pantay na balanse ng kapangyarihan sa pagitan nila. Si Carmen, na pinapanatili ang kanyang kalmado, ay diretsahang sinabihan si Marco na dumiretsyo na sa punto nito dahil abala siyang tao. Tugon niya sa intensidad ni Marco ay may halong humor at paglaban, sinasabing hindi niya kailangan matakot dahil hindi niya ito sasaktan sa ngayon. Ang kanyang sagot, bagaman tila pabiro, ay nagtatago ng kanyang kamalayan sa panganib na kanyang kinakaharap. At ang kanyang katahimikan habang tinitignan si Marco pagkatapos ay nagpapahiwatig na maingat niyang pinag-iisipan ang kanyang mga susunod na hakbang sa mataas na panganib na pagtatagpong ito. Sinubukan ni Marco na makuha ang loob ni Carmen sa pamamagitan ng pag-aalok ng tulong na bahagyang inuusisa ang relasyon niya kayo. Tinanong niya si Carmen kung ano ang palagay niya kayo kung saan sinagot ni Carmen na ang kanilang relasyon ay mahigpit na profesional lamang. Pagkatapos, tinanong ni Marco kung nais ba ni Carmen na mamuhay si Yu ng mas normal na buhay. Iminumungkahi ang isang buhay na puno ng tawa, luha, at personal na relasyon, katulad ng iba. Ito ay nagpapahiwatig na ang kasalukuyang sitwasyon niyo ay kontrolado o mano ni Ang pag-uusap ay naging mas makahulugan ng tahasang hinamon ni Marco ang influensya ni Ki sa buhay niyo, na nagpapahiwatig na si Ki ay maaaring balakid para maranasan niyo ang mas normal at emosyonal na nakakabuong buhay. Ang katanungang ito ay nanatili sa hangin habang pareho silang nagmunimuni sa kahulugan ng mga salita ni Marco sa isang sandaling katahimikan. Samantala, naalala ni Carmen ang isang mahalagang pag-uusap nila ni Ki noon kung saan sinabi sa kanya ni Ki na siya ay tatanggalin na sa pagbabantay kayo. Tinalakay naman ni Marco ang mas madidilim na aspeto ng mundo ng boxing lalo na ang pagtuon sa reputasyon ni Ki at ang mga implikasyon ng kanyang pagtuturo. Ipinahihiwatig niya na ang mga pamilyar sa industriya ay nauunawaan kung bakit iniwanan si Ki ng kanyang mga estudyante na nagpapahiwatig sa posibleng mapaminsalang impluensya ni Ki. Hinuhulaan ni Marco ang kinabukasan niyo sa ilalim ng gabay ni Ki na nagmumungkahi na si Yu ay hinuhubog sa isang bagay na marahil ay pagsisisihan at malayo sa maaaring pinili niya para sa kanyang sarili. Ipinagpatuloy ni Marco ang manipulatibong pag-uusap, inilalarawan si Yu bilang basta isang kasangkapan lamang sa obsesyon ni Ki sa pagkapanalo, na pinagkakaitan ng anumang normal na karanasang pantao. Tinatanong niya kung talagang nais ni Yu na maging boksingero, o kung ang kanyang pagkakasangkot ay bunga lamang ng mga ambisyon ni Ki. Pagkatapos, banayad na nagmungkahi si Marco ng solusyon kay Carmen, ipinapahiwatig na kung tunay niyang nais iligtas si Yu mula sa kapalarang ito, kailangan niyang makahanap ng paraan upang mawalan ng interes si Ki sa kanya. Samantala, si Carmen ay nanatiling tahimik lamang, inuunawa ang mga pananaw ni Marco, at ang bigat ng kanyang mga salita, malalim na nagmumuni-muni sa sitwasyon niyo. Inilahad pa ni Marco kay Carmen ang isang panukala na naglalayong palayain si Yu mula sa impluensya ni Ki, na nagsasabing isang pagkatalo lamang ang kinakailangan para mapalaya si Yu. At malalim naman na nag-isip si Carmen, pinagminilayan ang bisa ng mga salita ni Marco. Kinikilala niya na nagbago na si Ki, at natatakot siyang lalo pang maging halimaw si Yu sa ilalim ng kanyang gabay. Ngunit sa kabila ng mga pangambang ito, nananatili si Carmen sa kanyang paniniwala sa pagkataon ni Ki, na alala kung paano siya iniligtas ni Ki noon, at ang kanyang hangaring tulungan siya, kahit pamabigo siya. Nang tumugon si Carmen kay Marco, ginawa niya ito ng may pagtutol at pangunawa. Diretsahan niyang tinanggihan ang alok ni Marco, binabati ko siya sa pagmumungkahi ng isang mapanlinlang at tusong estratehiya. Kinwestiyon niya ang integridad ni Marco, inihahambing ang kanyang reputasyon sa kanyang mga aksyon, at hinamon siyang maghangad ng tagumpay sa pamamagitan ng tapat na paraan sa halip na umasa sa panlilinlang. Hinimok ni Carmen si Marco na panatilihin ang mga halaga ng patas na laban at sportsmanship sa boxing, na sumasalamin sa kanyang sariling mga prinsipyo at paniniwala sa moral na integridad. At ang kanyang tugon ay nag-iwan kay Marco ng sandaling katahimikan, na nabigla sa kanyang pagtanggi at sa lakas ng kanyang mga paninindigan. Lipat sa kasalukuyang eksena, si Carmen na nakikipag-usap sa isang katrabaho kay Kay. Ipinahayag ng katrabaho ang kanyang pagkaginhawa na siya ay nagising at ipinaalam sa kanya na kasalukuyang nagaganap ang laban sa boxing. Sinabi niya na si Yu ay nakagawa ng isang knockdown sa kanyang kalaban sa unang round at hinuhulaan niya na malamang nagalit-nagalit na galit si Yu dahil sa nangyari kay Carmen. At ang pag-uusap ay nag-trigger kay Carmen na maalala muli ang kamakailang pakikipag-usap niya kay Marco kung saan matatag tinanggihan ang kanyang mapanlinlang na alok. Kinilala naman ni Marco ang kanyang pagtanggi at nagpahayag ng panghihinayang ngunit tila nagpapahiwatig na tinatanggap niya ang desisyon niya na nagpapahiwatig ng kanyang pag atubili na pilitin pa ito. Subalit, si Marco ay biglang humawak ng kutsilyo. Lumapit at pinutol niya ang mga tali sa kamay ni Carmen na nagulat siya sa kanyang mga aksyon. Sinabi ni Marco na aalis na sila at ihahatid na niya si Carmen Pawi na nagdulot ng kalituhan at pagkabigla kay Carmen na siya tungkol sa tunay na intensyon ni Marco at sa bigla ang pagbabago ng kanyang pag-ugali. Ibinunyag ni Marco ang isang tapat na pananaw sa kanilang diskarte sa boxing. Kinikilala niya ang nakakasamang epekto ng mga chismis sa reputasyon at inamin na ang kanilang karaniwang estrategiya na pukawin ang mga kalaban upang mawalan sila ng konsentrasyon sa pamamagitan ng pagpapagalit sa kanila ay epektibo lamang kapag halos magkatulad ang antas ng kanilang kakayahan. Inamin din niya na hindi rin makakabuti sa kanila ang lalo pang pagpapagalit kayo na malamang ay mas mahusay sa inaasahan nila. Samantala, sa kasalukuyan, patuloy na kinausap ni Carmen ang katrabaho tungkol sa kanyang kamakailang karanasan. Nilinaw niya na si Marco Santorino, sa lungat sa maaaring inaasahan mula sa kanyang mga taktika sa ring, ay talagang pinalaya siya ng hindi nasaktan. Ang paglalahad na ito ay nagtulak sa katrabaho na magtanong kung sino nga ba ang may gawa sa anumang pinsala na maaring naranasan niya. Ipinaliwanag ni Carmen na matapos siyang ihatid ni Marco malapit sa kanyang tahanan, nakasalubong niya ang ilang mga tambay na nagpapahiwatig na ang kanyang mga pinsala ay sanhi ng hindi inaasahang at hindi kaugnay na sagupaan at hindi ni Marco mismo Sa isang sandali ng pagmunimuni, ipinahayag ni Carmen ang kanyang paggalito At pagdududa sa isang kasamahan tungkol sa kamakailang sagupaan niya sa mga tambay Na inaakala niyang epektibo, niyang naayos na ang lahat ng banta matapos ang nakaraang insidente Ang kanyang pahayag ay nagdulot ng sandaling katahimikan sa kanyang kasamahan na nagpapahiwatig na maaaring may mas malalim na issue o iba pang aspeto sa kwento. Pagkatapos, lumipat ang eksena sa boxing ring kung saan dominante si Yu sa laban nila ni Fabrizio. Komento ng mga announcer sa isang panig na laban, napapansin na binubugbog ni Yu si Fabrizio, ngunit kakaiba, hindi niya binibigay ang suntok na magiging sanhi ng knockout. Samantala, si Marco, na nanonood ng laban, ay nababahala, at nagtataka sa mga pagbabago sa estilo at pag-ugali niyo sa paglaban, nagtatanong kung ano ang nagawa ni Ki para impluensyahan o baguhin ang diskarte niyo. Si Bob, isa pang announcer, ay nagkomento sa physical na kondisyon niyo na binanggit na kahit walang gamot, ang lakas niyo ay pambihira at malayo sa karaniwan, binibigyang diin ang natural na husay niyo at ang hindi pangkaraniwang kalikasan ng kanyang pagganap, pinagnilayan pa ni Bob ang kalikasan ng kompetisyon, matatag na naniniwala na hindi mahalaga anumang maruming taktika o gamot ang ginamit ng mga Santorino, hindi sila kailanman makakatapat para kayo. Hinala niya na si Ki, ang bihasang trainer ay lubos na alam ang hindi pagkakapantay-pantay na ito sa simula pa lamang, na nagmumungkahi na para kay Ki, ang laban ay nagsisilbi lamang bilang isang anyo ng libangan at hindi isang seryosong pagtutunggali, at ang eksena ay lumipat sa isang pagbabalik tanaw bago ang laban, kung saan makikita natin na binibigyan ni Ki siyo ng iniksyon. Nang tanungin iyo kung ano ang gamot, tiniyak sa kanya ni Ki na ito ay isang simpleng nutritional supplement lamang para ihanda siya sa laban, patuloy ang pagmumuni-muni ni Bob, pinagninilayan ang karakter ni Ki na nagtapos na si Ki ay nasisiyahan sa paggamit ng sariling taktika ng kanyang kalaban laban sa kanila. Tinuturing niya si Ki bilang isang taong nagagalak sa intelektual at estratehikong aspeto ng boxing, na nasisiyahan sa pagdomina sa kanyang mga kalaban, samantala, lipat ang eksena sa nakaraan ospital, nang hindi pa nagigising si Carmen. Ang kanyang katrabaho na nagmumuni-muni sa naunang pag-uusap nila ni Ki, ay naalala ang isang partikular na sandali na ngayon ay nagkakaroon ng kahulugan dahil sa kasalukuyang kalagayan ni Carmen. Nagtanong ang katrabaho kay Ki kung kailangan din ba niyang asikasuhin ang alagang pusa niyo para tiyakin ang sitwasyon. Subalit ang sagot ni Ki, na nagpapahiwatig na hindi na kailangan, at matamang nakatitig lamang kay Carmen, habang nakangiti, pinapakita kung gaano mas tuso si Ki pagdating lamang sa usaping pagkapanalo. Sa isang nakakaantig na eksena sa pamilya, ipinahayag ni Renault ang kanyang nararamdamang kawalang kakayahan at pagsisisi sa kanyang asawa at anak pagkatapos niyang umuwi ng talunan, humihing ng tawad sa kanyang pagkukulang. Agad siyang pinanatag ng kanyang anak na nagpahayag ng kagalakan na siya ay nakabalik ng ligtas na ipinapahiwatig na ang kanyang kaligtasan ay mas mahalaga kaysa sa anumang tagumpay o kabiguan na kanyang nararamdaman. Bagamat nababahala pa rin si Renault sa mga nangyari. Isinaalang-alang niya ang pagdadala ng kanyang mga hinaing sa korte, ngunit kinikilala niya na maaaring magbabaan ito sa isang labanan sa pinansyal. Sa kabila nito, ipinahayag niya ang kanyang kahandaang gawin ang lahat ng makakaya upang manalo, na nagpapakita ng kanyang determinasyon na ipaglaban ang katarungan o resolusyon. Gayunpaman, ang kanyang anak, matapos magkaroon ng oras upang pag-isipan ang mga pangyayari, at kalmahin ang kanyang mga paunang takot, ay nag-alok ng isang bagong perspektibo. Ipinaliwanag niya na bagaman nakakatakot ang sitwasyon, kasama si Marco at Santorino, napagtanto niya na sinusubukan lamang nila siyang takutin kaysa saktan siya. Tiniyak niya sa kanyang ama na ginawa nilang madali para sa kanya, na makatakas, at dahil walang tunay na masamang nangyari sa kanya, wala nang pangangailangan para sa kanyang ama na ituloy ang anumang laban-laban sa kanila. At ang rebelasyong ito ay nagulat kay Renault, na maaaring magbago ng kanyang pananaw sa sitwasyon at sa mga aksyong balak niyang gawin. Nagulat si Renault at humingi ng kumpirmasyon mula sa kanyang anak tungkol sa tunay na kalikasan ng mga magkapatid na Santorino. Inisip ng kanyang anak na maaaring hindi kasing sama ng mga Santorino tulad ng ipinapalagay batay sa mga labis na negatibong chismis na nagpapahiwatig ng posibleng maling paghuhusga sa kanilang karakter. Samantala, lumipat ang eksena sa boxing ring kung saan ang mga announcer ay nabighani sa matinding laban sa pagitan Yu at Fabrizio. Binanggit nila ang marahas na kalikasan ng laban, inihahambing ito sa unang laban Yu na binanggit kung paano ang lona ay nabahiran ng pulang dugo na binibigyang diin ang kalupitan ng kompetisyon. Bumalik sa ospital, nakikipagbuno si Carmen sa kaalaman niya sa ginawa sa kanya ni Key. Habang naghahanda siyang umalis sa ospital, tinanong siya ng kanyang katrabaho kung ano ang susunod niyang hakbang kung plano ba niyang i-report si Key sa pulisya, magdaos ng press conference, o guluhin ang nagpapatuloy na laban sa pamamagitan ng paglikha ng eksena. Gayon paman, ipinahayag ng katrabaho ang pag-aalinlangan sa bisa ng alinman sa mga aksyong ito, nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagsuko sa makapangyarihan at posibleng walang awang lawak na handang abutin ni Key para makamit ang kanyang mga layunin. Patuloy na nagpahayag ng kanyang saloobin ang katrabaho ni Carmen, na hinimok ng respeto sa kanilang pagkakaibigan. Nagtanong ang katrabaho tungkol sa nakaraang mga aksyon ni Ki sa militar, at iminungkahi na para kay Ki, kahit ang pagpatay ay isa lamang kasangkapan. Taos pusong ipinahayag ng katrabaho ang pag-asang hindi gagawa si Carmen ng anumang padalus dalos na hakbang, inaalok ang payong ito bilang isang babala mula sa isang kaibigan. Ang usapang ito ay malalim na nakakaapekto kay Carmen, na halatang galit at frustrado, nakadama ng kawalan ng kapangyarihan, ang kanyang nakakuyom na kamao ay tahimik na patotoo sa kanyang panloob na paghihirap. Samantala, ang eksena ay lumipat sa boxing ring kung saan tumitindi ang kalagayan. Makikita si Fabrizio na bugbog ng malubha, bunga ng agresibong pagsalakay niyo. Samantala, si Marco, na nagmamasid sa nagaanap na karahasan, ay nagmuni-muni sa impluensya ng estratehiya ni Kikayu. Kinikilala niya na inaasahan niyang gagamit si Ki ng ilang estratehiya, ngunit nagulat siya sa lawak ng brutalidad, na nagpapahiwatig ng halo ng pagkabigla at pagkilala sa walang awang mga pamamaraan ni Ki sa paggamit ng tagumpay. Lipat ang eksena sa isang estratehikong pag-uusap bago ang laban, makikitang nagbibigay ng payo si Marco sa kanyang kapatid habang pinapanood nila ang mga nakaraang laban niyo. Inilatad ni Marco ang isang plano bilang paghahanda sa posibilidad na hindi nila malampasan si Yu kahit na gumamit pa sila ng mga pampalakas na gamot. Binalikan ni Marco ang sinabi ni Yu sa isang press conference, kung saan napansin niya ang pagbabago sa karaniwang pananalitan ni Yu. Nabanggit ni Yu na hindi niya balak tapusin ang laban sa pamamagitan ng mabilis na knockout, nakakaiba sa kanyang mga nakaraang panayam kung saan hindi niya hayagang inilahad ang kanyang mga estratehiya. Kinuha ito ni Marco bilang indikasyon na hindi gumagamit si Yu ng psikolohikal na pakikidigma sa pagkakataong ito, natiyak niyang nangangahulugang plano ni Yu na pahabain ang laban sa buong labing dalawa rounds. Batay sa pananaw na ito, ipinayo ni Marco na ang pinakamainam na taktika at ito ay ang pag-clench o ang paghawak kay Yu ng malapitan upang limitahan ang kanyang mga galaw, lalo na ang pag-target sa kanyang mga braso upang pabagalin siya. Iminungkahi ni Marco na gamitin ang malapitang kontak na ito sa kanilang bentahe sa pamamagitan ng pagtatangkang magdulot ng mga Paul habang nasa clench sa gayon ay mabawasan ang bilis at stamina ni Yu habang nagpapatuloy ang mga rounds. Subalit, ipinahayag ni Fabrizio ang kanyang pagdududa kay Marco tungkol sa pagkakataong matagumpay na maisagawa ang isang clench kay Yu na pinagdududahan na papayagan siya ni Yu na gawin yon. Tiniyak sa kanya ni Marco na karaniwan ang isang kalaban ay maaaring umiwa sa paghawak sa pamamagitan ng paglayo o agad na pagsuntok bilang kontraatake. Gayunpaman, ipinunto ni Marco na wala siyo ng intensyon na tapusin ang laban ng mabilis sa pamamagitan ng knockout, na nagpapahiwatig na maaaring mas bukas siyu sa pag-clench kaysa sa karaniwan. At habang lumilipat ang eksena sa kasalukuyang oras sa ring, napansin ng mga announcer ang isang sorpresang kilos mula kay Fabrizio. Sinadya niyang ibaba ang kanyang depensa, at nag-adopt ng tindig na parang isang grappler na naghahanda para sa isang takedown. Ang hindi pangkaraniwang kilos na ito sa isang laban sa boxing ay nagtataka sa lahat at nagtataas ng mga katanungan tungkol sa kanyang estratehiya. Naalala ang payo ni Marco, ipinapahiwatig ng postura ni Fabrizio, na inihahanda niya ang kanyang sarili na lumapit kayo, pinapayagan si Yu na magdulot ng mahihinang mga suntok habang inilalagay niya ang kanyang sarili para maisagawa ang isang grappling move. Ang estratehiya ni Marco ay gumamit ng mga menor na encuentro para maging bentahe kay Fabrizio. Pinaplano na gamitin ang malapitang takedown maneuver upang kontrolin ang bilis at daloy ng laban, potensyal na magugulo ang ritmo niyo at makamit ang kalamangan sa laban. At ang pampalakas-loob na sinabi ni Marco tungkol sa kahalagahan ng pagkuha kay Yu sa isang clinch para magkaroon ng pagkakataon sa laban at dahil dito Tiwala si Fabrizio, sa kanyang bentahe, sa abot ng kanyang braso, iniisip na gaano man kabilis si Yu, maaabot niya ito oras na magtangka si Yu na sumuntok, at agad itong hawakan. Buong giting na sinusubukan ni Fabrizio, na ipatupad ang kanyang estratehiya, agresibong gumalaw para hulihin si Yu at maghari sa laban. Subalit, sa isang nakakagulat na pagliko ng mga pangyayari, biglang nawala si Yu at bigla na lang, Lumitaw siyo sa likuran ni Fabrizio at naglunsad ng sunod-sunod na atake na labis na ikinagulat ni Fabrizio at nagpabago sa takbo ng laban. Hindi lamang si Fabrizio ang nagulat sa di inaasahang kilos na ito kundi pati na rin ang mga announcer at ang mga manunood na nagsasabi ng pagkamangha sa hindi kapanipaniwalang pagbabago ng mga pangyayari sa loob ng ring. Patuloy na namangha ang mga announcer sa hindi kapanipaniwalang bilis niyo na kanilang inilarawan bilang hindi isang tao. At habang umuusad ang laban, maliwanag na nahihirapan si Fabrizio, sa walang tigil na atake niyo. At habang nanunood si Marco ng laban ng may pagkabigla, lalo na habang sistematikong tinatamaan niyo ang parehong mga lugar kung saan nasaktan si Carmen, kabilang ang kanang mata, balikat, lig, at kanang pisngi na sumisimbolo ng matinding paghihiganti. Samantala, si Ki, na nagmamasid sa mga nagaganap, ay nananatiling kalmado, mayabang. Kinikilala niya ang mga pagsisikap at estrategiya na ginamit ng kabilang panig, ngunit nananatili siyang kumpiyansa sa nanginibabaw na kapangyarihan ng purong pisikal na lakas. Iniisip ni na walang halaga ang anumang matalinong pagpaplano laban sa purong talento, at itinuturing niyang walang saysay ang lahat ng tangkang pagalaban kayo. At habang tinatanggap ni Fabrizio ang sunod-sunod na atak mula kayo, sinubukan niyang muling makontrol ang laban sa pamamagitan ng pagsubok na hawakan siyo. Gayon Gayunpaman, mahusay na iniwasan ni Yu ang pagtatangkang ito at nagbigay siya ng isang low blow. At ang hindi inaasahang at kontrobersyal na kilos na ito ay ikinagulat ng lahat sa audience, na nagpalakas ng malakas na reaksyon habang nakikita nila ito bilang pagtikim ni Fabrizio sa sarili niyang gamot at taktika. Samantala, agad na pinuna ng mga announcer ang low blow, na binanggit ang masakit na ekspresyon ni Fabrizio dito, nakitang kita sa mukha nito. Gayunpaman, sa isang nakakagulat na pagliko, itinuring ng referee ang suntok bilang suntok sa katawan imbis na parusahan si Yu sa paglabag. Ang desisyong ito ay nagdulot ng hinala at galit, lalo na kay Marco, na nagnitnit sa galit dahil sa tila pagbaliwala ng referee sa mga patakaran. Nagtatanong si Marco sa sarili kung magkano ang maaaring ibinayad ni Ki, para maimpluensyahan ang desisyong ito, na nagpapakita ng kanyang pagkadismaya sa integridad ng esport na akala niya ay pinananatili ng lahat ng mga kalahok, kabilang na si Key. Pinagnilayan ni Marco ang diskarte ni Key sa esport, at napagtanto niya na para kay Key, ang boxing ay isang kasangkapan lamang para makamit ang kanyang mga nakatagong layunin. Habang pinagmamasdan ang interaksyong ito, ngumisi si Key, kinikilala ang pagkaunawa ni Marco, at tinutuya ang ideya na ang grupo ni Marco ay hindi kailanman naging seryosong banta. Inihahambing sila sa walang kalaban-labang tupa, at habang nagpapatuloy ang laban sa ring, nahihirapan si Fabrizio, na panatilihin ang kanyang depensa laban sa sunod-sunod na suntok mula kayo. Yu. Ngunit sa kabila ng kanyang pagsisikap na magdepensa, at gumanti, masyadong mabilis ang mga kilos ni Yu, na ginagawang imposible para kay Fabrizio, na makapagpataw ng epektibong mga suntok. Bigla, nakaramdam si Fabrizio ng hindi maganda, nagtatanong kung ang pagkakasunod-sunod ng mga suntok na natanggap niya, ay nakakaapekto na sa kanyang pisikal na kalagayan, at agad inanunsyo ang pagtatapos ng unang round, at isang dramatikong eksena ang bumulaga ng magsimulang magsuka si Fabrizio, na nagpapahiwatig na malaki ang pinsalang natamo ng kanyang katawan mula sa laban. Samantala ang reaksyon ng madla, ay halo ng pangungutya, at pagkabigla, habang nagsimulang magsuka si Fabrizio sa ring. Tinutuya siya ng mga manonood, nagbibiro tungkol sa kung ano ang kinain niya, bago ang laban o nagmumungkahing sumusuka siya ng mga droga. Tinatawag siyang nakakadiri, si Marco, na saksi sa hindi inaasahang pagliko ng mga pangyayari, ay malinaw na nagulat at nag-aalala tungkol sa kalagayan ni Fabrizio at sa epekto ng insidenteng ito sa kanilang reputasyon at estrategiya. Samantala, si Ki, sa kabilang banda, ay makikitang nakangiti, marahil ay nasisiyahan sa gulo bilang patunay ng dominasyon ng kanyang sariling mandirigma sa ring, bigla namang nagbago ang eksena papunta sa isang simbahan kung saan makikita ang ina ng mga magkapatid na Santorino na nananalangin. At sa tahimik na kapaligiran, makikitang nanalangin siya para sa kaligtasan at kabutihan ng kanyang mga anak. At dito na po natatapos ang yugtong ito, maraming salamat po, mag-like at subscribe para sa susunod na kabanata, hanggang sa muli.